alright, alright. Gagawin natin ngayon, gawin natin yung sauce para sa ating chicken. So, lagyan natin ng soy sauce. So, gagamitin ko is itong Meridian Free some tamarind soy sauce. Pero you can use also kahit anong soy sauce, pwede nyong gamitin. So, lagyan natin siya ng 1 tablespoon. Tablespoon na soy sauce. Then, lalagyan ko siya ng dark soy sauce. Gagamitin ko itong ating yan. Dito lang ata sa Singapore na bibili ito, pero hindi ko lang alam sa Pilipinas. Pero pag sa Pinas wala ito, kahit anong soy sauce pwede nyong gamitin. So, lagyan natin din siya ng half tablespoon na lang. Yan. Then, lagyan natin ng oyster sauce. Gagamitin ko tong vegetarian oyster sauce. Yan. And then, tsahin na lang natin. Konti lang. Ayan. At lalagyan din natin siya ng sugar. Kunti lang yung ilagay nating sugar ngayon. Din mamaya, pag iluluto na natin yung ating chicken, basil chicken, saka natin dagdagan yung